Last 600 meters na lang ang natitira. Ervin Sana biglang bumanat guys. Sumunod si Idol Jeffrey Garay. Ang tuloy ng habol ni Idol Jeffrey Garay, 52 km per hour ang habol. Napakatuloy din ng ginawang pagtakas ng ating AUB doon sa bandang unahan. Ayan guys, maididikit ka ng ating tropang bugalyon. Ang bilis ng habol nila kasama si Idol Ronnie Langkita dito sa bandang likod. Idol Ervin Sana patuloy na bumabanat guys. Tumahabol pa rin itong dalawa. Ayan na nga at malapit na. Naidikit na ni Idol Jeffrey Garay. Ayan guys, at nagpahinga naman itong ating AUB. Idol Jeffrey Garay naman ang pumalit. Siya naman ang bumanat. Sumunod si Idol Ronnie Langkita. AUB sumunod din guys. At patuloy na bumanat si Idol Jeffrey Garay doon sa bandang unahan. Papalapit na tayo ng papalapit. Last 300 meters na lang guys ang natitira dito sa ating karera. At nangunguna pa rin si Idol Jeffrey Garay. Ayan guys, so 40 km lang ang takbuhan nila. Last 200 meters na lang ang natitira. Idol Ronnie Langkita na ang nagdadala guys. Jeffrey Garay bumanat na, nagkarimata na, 100 meters na lang. Zombie Apocalypse. Guys, so next race natin, RB category naman. At i-prepare lang yung ating grupo para sa ating race. Ayan guys, so binubuo na itong ating RB category. Ilan sila boss? Marami din sila. Oh, shoutout muna kayo. ayaw pakita yung mukha, hindi kayo nagpaalam na. Ayan guys, so RB naman tayo, RB category. Shoutout mga idol. Shoutout sa baby ko, si Joy. Yo, ano? Lagi akong pinapayagan mag-bike. Ayan, sana all. Ayan nga guys, so nag-start na itong ating road bike open category dito sa Maydaang Kalikasan, mga Tarem, Pangasinan. So marami-rami naman ang sumali dito sa ating road bike category guys. At ito ang maganda dahil may tatlo tayong pro na sumali dito sa ating race ngayong araw na to. So shoutout po sa ating tatlong pro cyclist mula sa team ng Go for Gold. Ang ating Ronda winner, Stage 1, third placer, Idol Ronnie Langkita. At ang ating Beef Pharma, ang kanyang kapatid Roniel Kita. At ang ating tropang Tarlac na si Marlon Bartolome. So yan nga po ang tatlo nating pro na kasali ngayon dito sa ating karera. Shoutout din sa ating tatlong tropa na nasa harapan ngayon, Idol Ervin Sana ng Team AOB, Nathaniel Salteng ng Team Kamiling at Idol Jeffrey Garay ng Team Kamiling. Sige. Happy birthday, sir! Ayan. Takot-tako, Junil daw, shoutout. Ayan. Tapos, shoutout daw kay mama niya. Ayan, Team Urum. Shoutout na rin guys sa lahat ng sumali sa race na to. Yan, Team Ragunot, Team SBCC, Team Urum, at yung mga ibang hindi ko nabanggit guys. Shoutout sa inyong lahat. Ayan guys, so mabagal pa ang takbuhan ng ating mga participants at nagpapakiramdaman pa sila dito sa ating first lap. Abangan natin guys ang mga banatan ngayon dahil magandang ipapakita ng ating mga participants dahil nandito ang kanilang mga malulupit na kalaban, mga pro cyclist, at tiyak na mapapalaban ng ating mga amateur category dito sa laban na to. Idol Ronnie Langkita nandito lang guys sa likod at biglang nagkabanatan sa may bandang unahan. Bumanat ang ating trupang Beef Pharma, Roniel Kita, at sinundan ng nakablock na jersey mula sa harapan. At nagsunuran na rin guys ang ating trupa mula dito sa likod. Takot silang maiwanan. At ayan na nga, tingnan natin kung sino-sino na ang nangunguna dito sa bandang unahan. Gio Charisma at Ervin Sana ng EOB nagkaprimatehan guys. Lumipat sila sa bandang harapan. Ayan na, bumanat na nga Gio Charisma at Ervin Sana. Sinundan ng isang SBCC, Nathaniel Salteng, pumunta na rin sa harapan at nagkarimatehan na nga guys.
medyo may nakahiwalay na sa bandang unahan. Idol Jeffrey Caray, bumabanat din, nakasunod sa kanya yung isang tropang Kamiling. At yung ating pro cyclist from Tarlac, Marlon Bartolome. Ayan guys, so pinipilit na dumikit ni Idol Jeffrey Caray. Ang bilis ng banat niya guys, ang bilis ng habol niya dito sa ating nag-attempt ng breakaway, Nathaniel Salteng, SBCC, Ervin Sana, at itong naka-block na jersey guys, Team Adrian, umahabol sa ating nangunguna sa bandang unahan, Gio Quaresma ng Team Bugalyon. Ayan guys, habol-habol nila ang ating breakaway from UBBS, Uncle Boss Bike Shop, Gio Quaresma. Mga idol, ito nga siya at nangunguna pa rin ang ating trupang Bugalyon. Ayan guys, so Idol Gio Quaresma ang ating first man breakaway dito sa ating first lap. Ayan guys, so papaikot na si Idol Gio Quaresma at pabalik na siya sa ating start line. Nakasunod yung Team Adrian at papaikot na rin ang ating peloton. Napakalupit guys ng ating first lap, talagang nagkabanatan na agad. At ito na nga, papaikot na lahat ng ating grupo dito sa ating U-turn area. Ayan guys, so pabalik na tayo sa ating start line para sa pagtatapos ng ating first lap. Ayun nga guys, so pabalik na nga tayo dito sa ating first lap at nakita nyo naman talagang nagkabanatan kanina, kaya medyo may napag-iwanan na dito sa bandang likod. Magkakalayo na ang ating mga participants. Idol Ronilan kita ng Go for Gold, nandito lang guys sa bandang likod. And Trupang Urom, ito na nga ang ating peloton. Ayan guys, so Idol Jeffrey Caray, anong ginagawa mo sa iyong kags? Medyo nagka-trouble yata yung bisikleta ng ating pambato ng UBBS. At lipat tayo dito sa bandang unahan at nandito ang ating mga breakaway mula sa Batang Urom, Maigel Rosalan, humahabol guys. Ayan nga, so ang tulin nga ng ginagawang paghabol nitong ating tropang Urom dito sa ating tropa nandito sa harapan mula sa UBBS Uncle Boss Bike Shop, Gio Quaresma. Ayan nga guys, so bilisan mo pa idol at nasa 100 meters lang ang kalamangan mo mula doon sa ating peloton. And guys, so patuloy na bumabanat itong ating tropang Bugalyon, Gio Quaresma. And guys, mula naman doon sa likod, nakita natin si Idol Ronilan kita humahabol, hinahabol itong ating tropang Bugalyon. Napakabilis nga ng ginagawang paghabol ng ating tropang Go for Gold at nakasunod rin sa kanyang likuran ng ating peloton. And guys, so malapit na makadikit si Idol Ronilan kay Gio Quaresma. And guys, so naidikit na nga at nakasunod na rin ang peloton sa pangunguna ng SBCC at si Idol ng Tarlac. And guys, so nagpang-abot na nga ang ating grupo at mula naman sa Team B Pharma, Roniel kita ang bumabanat. And guys, pero hindi tinuloy. Maigel Rosalan naman, bumanat mula sa kaliwa. Ayan nga guys, at hinahabol siya ng ating mga tropa mula dito sa likod. Nathaniel Salteng, napakatulin guys ng habol niya dito sa ating tropang Urom. Ayan nga, so patuloy pa rin na tumatakas itong Batang Urom guys. Napakatulin ng ginagawa niyang pagbanat dito sa bandang harapan. Makakalayo kaya siya dito sa ating peloton at patuloy na umahabol naman dito sa likod ng ating mga tropa. Ayan guys, so abangan natin kung kayang dikitan ng peloton itong ating breakaway na si Maigel Rosalan. Nasa 100 meters na ang kalamangan ng ating breakaway mula dito sa ating peloton guys at patuloy pa rin na bumabanat itong Batang Urom. And guys, so patawid na tayo ng tulay at malapit-lapit na rin ang ating U-turn area dito sa kabila naman. And guys, nangunguna pa rin si Maigel Rosalan. And guys, so napakatulin naman ng ginawang paghabol ng ating peloton sa pangunguna ni Idol Jeffrey Caray at ni AOB Ervin Sana at naidikit nga nila ang ating peloton dito sa ating breakaway. Dumiretso naman guys itong tatlo nating participants dito sa bandang unahan at sila naman ngayon ang kumuha ng ating breakaway.
Yung Batang Orom guys, naiwan na kasama ng peloton at itong tatlo ngayon ang nangunguna. Malapit na sila sa U-turn area. Na Idol Jeffrey Garay, AUB, Erwin Sana at yung isa pa guys, kumikot na sa Jeffrey Garay at dumiretso pa yung dalawa. Erwin Sana, umikot na rin. Medyo nagkalituhan sa pag-ikot itong ating mga tropa guys at lumampas yung dalawa nating tropa. Ayan nga, at papaikot na rin ang ating peloton. Ayan guys, so abangan na lang natin dito ang pagbabalik nila mula sa ating second laps. At yung ating sinasakyang motor guys ay medyo nasiraan, na flat po ang kanyang unahang gulong. So abangan natin na lang yung pagbalik ng ating mga tropa. At mamaya maya sasakay tayo kay Boss Orom para makuhanan pa rin natin ng video itong ating karera dito sa ating RB category. Ayun lang idol, anong nangyari dyan? Guys, ayan o. Ayan, so abang-abang na lang. Ang plano namin na idol kanina ay sasabay namin yung buong lap, buong race ng road bike. Kaso, ayan guys, nakita nyo naman, upload yung aming motor na sinasakyan. Kaya, hintayin na lang namin dito yung kanilang pagbalik. O, sige idol. And guys, so paparating na ang ating breakaway para sa pagtatapos ng ating second laps. Dalawa po itong nauna sa ating breakaway at may nakasunod sa bandang likod. Dalawa itong unang breakaway natin at may tatlong sumusunod sa bandang likod. Napakatuloy ng habol din ng nasa likod guys at may dalawa pa sa bandang likuran. Idol Jeffrey Garay nangunguna, papaikot na sila. Kasama si Idol Erwin Sana ng Team AUB. Ayan nga guys, so bumanat na naman itong dalawa para sa ating third laps. Ayan, so hintayin natin yung chasing group. Tatlo itong nakasunod sa kanila guys. At may dalawa pa sa bandang likod. Bali 5 sila. Ayan, so 6 pala, 6. Ayan, Gio Quaresma, Team SBCC, yung tropang Tarlac, Marlon Bartolome guys, Nathaniel Salteng, at yung ating Go for Gold, Ronilan Kita, at Idol B Pharma, Roniel Kita. Ayan guys, so nagkakabantayan itong ating chasing group dito sa ating bandang likod ng breakaway. Ayan, so paparating na rin ang ating peloton sa pangunguna pa rin ng Team SBCC at Batang Orom. Ayan guys, so may dikit kaya nila ang peloton doon sa ating dalawang breakaway at sa ating chasing group. Abangan natin guys. So third laps na po ito. At salamat kay Sir Orom sa pag-rescue sa akin guys. Kaya may cover na ulit natin ang ating video. So makukuha na naman natin ng kompleto itong ating nalalawi pang 3 laps nitong ating karera. So after nito guys, nitong papaikot na ito ay meron pang 2 laps na natitira dito sa ating open category. So patuloy na naghahabulan itong ating mga participants guys. At medyo may naiwanan na nga dito sa bandang likuran. Andito na ang ating peloton at patuloy silang mahabol sa ating mga chasing group at 2 breakaway. Makakahabol pa kaya sila dito sa ating chasing group at sa nauna nating 2 breakaway. At puntahan nga natin guys ang ating nasa unahan. Ayan, ito ang ating chasing group. 2, 4, 5, 6, 6 pa rin sila guys na humahabol sa 2 nating breakaway. Tropang Tarlac, Team Go for Gold, Gio Quaresma, Nathaniel Salteng, yan, B Pharma, Ronilan Kita. Ayan guys, sila ang patuloy na humahabol sa ating breakaway sa pangunguna ng SBCC. Nasa bandang harapan na si Idol Ronilan Kita. Medyo lumalayo na siya dito sa kanyang kasama guys na humahabol mula dito sa chasing group. Didikit ba si Idol Ronilan Kita sa 2 nating breakaway? Nagkakasukatan ng lakas ang ating mga participants. Pro cyclist versus 2 amateur na nasa unahan guys. Ayan, so tingnan natin yung 2 nating breakaway dito sa bandang unahan at medyo may kalayuan pa ang lamang nila dito sa ating
Pro na humahabol sa bandang likod. Ayan, so papaikot na itong dalawa nating breakaway. Idol Jeffrey Garay pa rin guys, at Erwin Sana ang nangunguna. Ayan, so papaikot na rin itong ating Go for Gold, Idol Ronilan Kita. Ayan guys, so nakaikot na nga si Idol Ronilan Kita, at medyo nasa bandang likod pa itong ating limang umahabol sa pangunguna ni Gio Carisma. Ayan guys, so 6 pala yung humahabol guys na chasing group. Ayan, so lipat ulit tayo sa bandang unahan. Bale, third laps na po tayo, at patuloy pa rin na bumabanat ang ating mga breakaway. Ayan guys, so ito na yung ating peloton. Paparating na ang mga napag-iwanan dito sa bandang likod. Ayan guys, so ito na yung huling grupo. Humahabol pa rin sila sa ating mga naunang kalahok. Ayan guys, so nandito na tayo sa ating dalawang breakaway. Erwin Sana ng Team EUB at Jeffrey Garay ng Team Bugalyon. May sumama guys na isang tropa na naka-Go for Gold. Hindi po siya kasali guys sa race, pero sumali po siya dito sa ating karera para magbalik loob sa pangangarera, pero hindi po siya kasali sa ating 2020 race. Ayan, sumali lang po siya para makapag-ensayo ulit, kaya hindi po siya pwedeng magtrangko sa bandang unahan, at pwede siyang sumunod lang dito sa bandang likod. Ayan guys, so shoutout sa ating idol na naka-Go for Gold, kay Sir Jeric Domingo. Salamat sa pagsama dito sa ating mga tropa sir. Ayan, so malapit na tayo sa ating U-turn area dito sa bandang kabila, at papaikot na nga ang ating dalawang breakaway dito sa ating U-turn area. Ayan guys, so balik na rin tayo, at nakaikot na rin si Idol Ronilan Kita ng Go for Gold. Humahabol siya guys sa dalawa nating breakaway. Ayan, so nakalayo na siya sa kanilang grupo na umabol. Sumusunod naman si Marlon Bartolome ng Tarlac. Makakadikit din kaya siya guys dito sa ating umahabol na Go for Gold Ronilan Kita, our first cyclist. Ayan, so nandiyan na rin ang ating chasing group. Ang bilis din ng habol nila guys. Ito pa, may dalawa pang sumusunod. Ayan, so paparating na rin ang ating peloton. Ayan, so watak-watak na nga ang ating mga participants, at pabalik na ang ating nangungunang tatlo dito sa bandang harapan. Ayan, 4th laps na ito guys. 4th laps na, at nangunguna pa rin si Idol Jeffrey Garay at Erwin Sana, at pangatlo itong si Idol Ronilan Kita ng Go for Gold. So malapit-lapit na guys itong ating dalawang breakaway dito sa ating Go for Gold na humahabol dito sa bandang likod. Ayan, so lipat tayo dito sa bandang unahan, at tingnan natin itong dalawa nating breakaway. Ayan, so nakasunod pa rin si Sir Jeric Domingo na naka-Go for Gold, at napakalakas din pala nitong ating tropa guys na nag-iinsayo ngayon dito sa Daang Kalikasan. Ayan, sumulpot na si Idol Ronilan Kita, at nakadikit na nga siya dito sa dalawa nating breakaway. Ayan, so magandang rematehan to ang mangyayari mamaya guys, dahil tatlong malalakas ang nangunguna ngayon dito sa ating harapan. And guys, so shoutout kay Sir Orom. Ayan, like and follow yung page niya guys. Like yung page niya guys, Orom Cycling Garments. Ayan, yung mga gusto mag-avail ng kanyang ng kanyang product, visit nyo lang yung page niya guys, Orom Cycling Garments. So sir, ayan. Daming medyas doon, magaganda guys, magaganda yung pagkakaprint yan. Ayan, so back to race na tayo guys, at napakaganda nga ng ginagawang rotation nitong ating tatlong breakaway para tuluyang makalayo sa ating humahabol na grupo. Ayan guys, so nakaliko na sila, at pabalik na sila sa ating start line. So pang 4th laps na ito guys,
After nito, isang lap na lang ay matatapos na itong ating karera. Nasa 3 na kaya nating breakaway ang magwawagi o may hahabol pa sa ating mga chasing group. And guys, mula sa Team Tarlac, mabilis na humahabol dito sa bandang likod. Makakadikit pa kaya ang ating crew mula sa Team Tarlac, Marlon Bartolome. Ayan na rin ang ating chasing group. At sana nga makahabol pa yung ating tropang Tarlac dito sa ating 3 breakaway para mas maganda ang rematihan mamaya pagdating sa finish line. So patuloy na bumabanat itong 3 nating breakaway guys. Nangunguna si Ervin Sana, nakasunod si Idol Ronilan Kita, pangatlo si Idol Jeffrey Garay, at pang-apat itong ating trupang Go for Gold, Jeric Domingo. Paparating na rin yung iba pa nating tropa guys dito sa bandang likod at tumahabol pa rin sila dito sa ating mga breakaway. At patuloy na nagkakabanatahan ng ating mga breakaway sa pangunguna ni Ervin Sana. Nasa 40 kph ang takbo ng ating mga breakaway. Ayan, pumalit naman si Idol Jeffrey Garay sa bandang unahan. Para sa pagtatapos ng ating 4th laps guys, nangunguna pa rin si Idol Ronilan Kita, nakasunod si Idol Jeffrey Garay, at pangatlo si Ervin Sana. So para sa ating 5th and final laps, dito na magkakaalaman kung sino ang malupit sa 3 nasa ating breakaway. Magkakaalaman na guys kung sino ngayon ang mananalo sa ating 3 breakaway. 2 amateur at 1 pro cyclist ang maglalaban-laban ngayon. Ayan. So sino ang makakalamang kaya dito guys? Ang may experience na pro cyclist o ang 2 nating amateur? Paparating na rin ang ating chasing group sa pangunguna ni Gio Carisma. Ayan guys, makakadikit pa kaya itong ating chasing group dito sa ating 3 breakaway? Paparating pa lang yung iba nating mga participants mula dito sa likod. And guys, so patuloy na bumibilis pa ang takbuhan nitong ating 3 nasa harapan. Sa pangunguna ng ating Go for Gold, Ronilan Kita, nakasunod naman si Idol Jeffrey Garay ng Team Bugalyon, at nasa likod si Ervin Sana ng Team AUB. Lumipat naman sa bandang harapan si Jeffrey Garay. And guys, so lalo pang bumibilis ang takbuhan natin dito sa ating final laps. 44 km per hour po ang takbuhan ngayon dito sa bandang unahan sa pangunguna ni Ervin Sana ng Team AUB. Ayan guys, 44 km per hour. Pinalitan ni Idol Ronilan Kita, bumaba ang takbo natin, 42 na lang. Ayan guys, nakasunod si Jeffrey Garay at pangatlo naman si AUB Ervin Sana. And guys, so patuloy pa rin na bumabanat ating 3 breakaway. Idol Jeffrey Garay naman pumilis na naman, 44 kph. And guys, so tumutulin pa ang ating takbuhan. Idol Jeffrey Garay pa rin ang nangunguna, nakasunod si Ervin Sana, pangatlo si Idol Ronilan Kita. Ayan guys, so pumalit naman sa harapan si Idol Ervin Sana. Ayan guys, so tumulin ang tulin ng banat ng ating AUB. 46, 48, 50 km per hour na po ang takbo ng ating breakaway. Ayan guys, so napakabilis ng banat ng ating AUB. Ayan, nakasunod pa rin si Idol Ronilan Kita at bumabanat naman siya sa bandang unahan. Ayan guys, Jeffrey Garay sumunod. Ayan, 46 km per hour. Bumaba na naman ang takbo natin guys at papalapit na tayo ng papalapit sa ating U-turn area. Ayan, after ng ating U-turn guys ay doon na magkakaalaman pabalik ng finish line itong ating 3 breakaway. Ayan, so malapit na nga at iikot na ang ating 3 breakaway pabalik sa ating finish line. So dito na tayo guys, magkakaalaman na kung sino sa kanilang 3 ang tunay na malakas. Amateur versus pro cyclist ang labanan natin ngayon. Ronilan Kita ng Go for Gold pa rin ang may dala.
dito sa ating breakaway. Nakasunod si Idol Jeffrey Garay at nasa bandang likod naman si Erwin Sana ng AUB. Ayan guys, sino kaya sa kanilang tatlo ang magwawagi dito sa ating road bike category dito sa Daang Kalikasan? Ayan guys, sino sa kanila ang makakakuha ng ating first place, second place at third place? Ayan, puro malulupit na participants itong ating nasa breakaway guys, at siguradong mag-enjoy tayo mamaya sa kanilang gagawin pagdating sa finish line. Ayan, so Idol Ronilan kita pa rin ang nasa harapan, hindi pa rin siya pinapalitan ng dalawa dito sa bandang likod guys. Paparating na rin ang ating chasing group sa pamamagitan ng ating SBCC. Balik tayo dito sa ating breakaway at patuloy pa rin silang bumabanat. Ayan, lumipat naman sa bandang harapan si Idol Jeffrey Garay, sinundan ni AUB Erwin Sana. Nagpahinga naman dito sa bandang likod ang ating Go for Gold Ronilan Kita. Ayan guys, huwag na kayong kukurap guys, dahil kung hindi ako nagkakamali, nasa 1 kilometer na lang ang natitira dito sa ating karera. Sino kaya sa kanila ang unang babanat? Sino sa kanila ang unang tatakas? Sino sa kanila ang unang ririmate? Dahil papalapit na tayo ng papalapit dito sa ating finish line. Ayan guys, so nangunguna na naman ang ating Go for Gold Ronilan Kita sa bandang harapan. Jeffrey Garay nakasunod naman guys, at Erwin Sana ng Team EUB dito sa bandang likod. Palit sa harap si Idol Jeffrey Garay, nakasunod si Erwin Sana. Last 600 meters na lang ang natitira. Erwin Sana biglang bumanat guys, sumunod si Idol Jeffrey Garay. Ang tulin ng habol ni Idol Jeffrey Garay, 52 km per hour ang habol. Napakatulin din ng ginawang pagtakas ng ating AUB doon sa bandang ulanahan. Ayan guys, maididikit ka ng ating tropang bugalyon. Ang bilis ng habol nila kasama si Idol Ronilan Kita dito sa bandang likod. Idol Erwin Sana patuloy na bumabanat guys, tumahabol pa rin itong dalawa. Ayan na nga, at malapit na, naidikit na ni Idol Jeffrey Garay. Ayan guys, at nagpahinga naman itong ating AUB. Idol Jeffrey Garay naman ang pumalit, siya naman ang bumanat. Sumunod si Idol Ronilan Kita, AUB sumunod din guys, at patuloy na bumanat si Idol Jeffrey Garay dun sa bandang unahan. Papalapit na tayo ng papalapit. Last 300 meters na lang guys ang natitira dito sa ating karera, at nangunguna pa rin si Idol Jeffrey Garay. Ayan guys, so 40 km lang ang takbuhan nila. Last 200 meters na lang ang natitira. Idol Ronilan Kita na ang nagdadala guys. Jeffrey Garay bumanat na, nagkarimate na, 100 meters na lang. Idol Ronilan Kita nangunguna, Jeffrey Garay umahabol guys. Erwin Sana at Jeffrey Garay para sa ating second place, at yun na nga, nanalo si Erwin Sana at pangatlo si Idol Jeffrey Garay. Ayan guys, silang tatlo ang nanalo dito sa ating RB category. Gio Quaresma. Cargadyo, kasi pati ang kakatan. Gio Quaresma, paparating na rin guys. Okay na Idol. Ayan, andito na rin ang ating mga tropa. Nathaniel Salteng, andito na rin. Guys. Idol, anong nangyari? Nabusan. Okay, okay lang yan. Third place naman. Ayan yung tatlo nating tropa. Ayan na. Ayan, so nakarating na rin yung ating mga tropa guys. So, congrats sa lahat, at salamat sa lahat ng sumali sa ating race. Salamat din kay Boss Orom na siyang nagpalaro ngayon sa ating mga kabataan dito sa Daang Kalikasan. Ayan guys, shout out Idol. And so hanggang sa susunod ulit guys. Shout out. Ayan, talo. Okay lang, ganyan talaga ang laro. Ayan guys, sige. So sa susunod ulit guys, thank you for watching.